Napakalapad, oh, grabe. Oh, wow. Kaya dapat may kawali siguro yung mamshi. Agong dugat ito. May kawaling balog. Time to blanch. Mang kiwi-kiwi lang. Sinin mo may taklay ito. Oo. Wow. Look at that. Ano din mo lang san 6 minutes. Aga na sa labuan, mamshi. Tiga rin pa mo. Ha? Tiga rin hawa. Tigas mo. Busy na ni, si sure busy. Huli ng kabalo.